Hello guys! Ito nga pala ang C700 cabin model na gawang G-Technica. Straight ang headlight papuntang bumper. Full chrome na din po ang radiator grill. Ayan. Kita naman po. Yung doorknob naman niya is patayo. Para siyang N-series. Ayan naman ang area niya sa wiper. Ayan. Pack na pack. Ang kinis. Ayan. 4'2" ang gross weight natin. No track 1. Yan ang C700 cabin model na gawang G-Technica. Ayun lang po.